Kung gusto niyong kumanta, mag-order lang ng Allie Cosmetics. Hello guys, I'm Eleane Montemayor of PMC Family. At ngayon ay mag-unbox tayo ng aking in-order kay Sis Marielle Allie ng lip tint, matte lip tint. Ito po. Ngayon ay dumating na po siya. Ito po siya. Ngayon bubuksan na po natin siya. Ito guys. And naka-bubble wrap din po siya guys. Ayan, naka-bubble wrap. Okay. Nabili ko nga po pala ito sa TikTok account ng for 130 pesos. Ang TikTok account niya is Allie Cosmetics. Kaya kung gusto niyo pong order, search niyo lang po sa TikTok Allie Cosmetics, and meron din po siya sa Shopee. Kaya kung gusto niyo pong order or i-PM niyo lang po si Sis Marielle Allie ng Team PMC. Yan guys, ang ganda niya. Ayan. Well, bubuksan na natin siya. Oh my God! Ang ganda-dami guys! Ayan! Meron siyang ponytail for me. Ayan, meron siya yan. Ayan. Ang daming freebies guys. Ang daming freebies. For 130 pesos, sulit na sulit ang inyong pera pag kayo ay umorder. Ayan no, meron pa siya. Meron pa siya guys. And ito, may perfume din siyang kasama. Ayan guys, ang ganda niya ng perfume. Wow, kumain na natin ang perfume. Ito ay Dolce & Gabbana Light Blue. Wow, taste natin. Ang bango niya guys. Bango. Bango niya. Yeah, meron siyang pa-order ng pabango for 50 ml for 100 pesos guys. Itong lip tint natin is ang nakalagay sa kanya is 150 pesos, and may discount. Nagkaroon ako ng discount sa TikTok for 130 pesos ko na lang siya na-order. Meron din siyang gel tint. Yun yung 100 pesos. Pag may discount, makukuha mo din siya na for 85 pesos. Ayan. May 6 shades of matte lip tint ka na for 150 pesos. Well, ito na. May Sashi Channel. Itong mga shade niya, Sashi. Ate Claire na shade. Kay Luna na shade. Kay, yes, siyempre, sa akin. Nakapangalan, Eleane. And itong isa ay kay Sis Jessica. Ang ganda ng mga shade, guys. Promise. Ito ay Pretty Miles. Ayan. Ayan siya. 6 shades of matte lipstick. Ayan na. Try natin yung kay Mimi. Try it. Ayan siya, guys. Ayan siya. Oh. Try natin. Yan, no? Ganda niya, guys. Ganda niya, guys. Lakas makaganda niya. Kahit nasa bahay kayo, pwede niyo itong gamitin, guys. Or mamalengke lang kayo. Paiba-iba ng shades pa siya. 6 shades of matte lip tint. Ayan. Every day. For 6 days, iba-iba ang shade ng lip tint ninyo. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Order na guys. Allie Cosmetics for Sis Marielle Allie. Order na. Thank you for watching. Thank you. See ya!